nasaklaw ng kanilang kapangyarihan yon, discretion nila bilang independent body na sumunod na lang sa sinasabi ng Supreme Court. Sa tingin ng iba, mas maganda sana, at sa tingin din natin, mas maganda sana na hintayin nilang i-resolve muna yung motion for reconsideration. Number one, out of fairness and to avoid any possible dilemma kung sakasakaling baguhin ng Supreme Court ang kanilang desisyon. And secondly, out of respect, parliamentary courtesy dun sa House of Representatives. Kasi kasangga ng mga senador ang mga ating mga congressman eh. So it's just a matter of few days siguro, hopefully, na mariresolve yan. So that would have been a better way. But kung kahit ganun, ipaubaya kasi natin sa ating mga elected representatives, mga senador, kung ano ang kanilang panimbang na mas magandang gawin. Ganun nga ang ginawa nila na inunahan na nila at nagdesisyon na sila. So that's it, but tuloy pa rin ang pagmamatsyag at maganda ng ating mga kongresista, pinupursue pa rin nila yung kanilang motion for reconsideration. So ibig sabihin, attorney, ito yung nangangahulugan na tama lamang yung naging desisyon o ginawa ng mga senador at wala po kayong nakikitang pagprotekta or bias treatment ng ilang senador kay VP Sara Duterte? Well, very obvious naman na yung mga ilan sa kanila, at sinasabi naman nila yan na kahit anong mangyari, kahit bumaliktad ang mundo, basta kakampi kami ng Vice President. So, but then we cannot also fault that. They are not, they are politicians. So, that's part dun sa kanilang paninibang. We have to understand also that merong political mandate ang Vice President. Binoto yan eh. So, hindi rin basta-basta na baliwalain yung sentimiento ng mga taong pabor sa kanila regardless of what happens or regardless of what the truth or the evidence will show, no? So that's understandable. We have yung Kongreso ho kasi yung mga senador, they're essentially fundamentally politicians eh. So kaming mga abogado, paubayan natin yan. Yan ang elected representatives natin. At the same time also, we also respect and recognize ang mga congressman, elected representatives din natin. So merong clash dun sa dalawang binoto natin. Ang inaasahan naming mga abogado, ako personally and many other lawyers, very distinguished juries, former chief justices, yung Supreme Court, hindi yan politiko eh. So dapat yan very focused dun sa ano ba ang katotohanan, what are the facts, and ano ba yung nakasaad sa konstitusyon at ano ba ang fair na dapat ginagawa. So mas may doon natin fino-focus yung aming pagtingin kasi nga it's not a matter of politics, it's not a matter of discretion kung anong gusto nila. It's a matter of law and the primacy of the Constitution and the fairness of everything. Doon matitindi ang mga puna dito sa questionable o kaya very much criticized decision ng Supreme Court. Attorney Igo, nasabi nga natin kanina, may motion for reconsideration na inihain yung Kongreso. Kung sakaling pumanig yung Supreme Court sa Kamara, may bisa pa po ba yung desisyong ginawa ng Senado na i-archive po yung kaso? Well, technically, yung archive naman pwede yang i-revive anytime. At sinabi naman yan ni Senate President Chis Escudero. Pero kung titingnan ho kasi natin yung final motion na inihain ni Majority Floor Leader Villanueva, wala na yung ganun eh. Basta sinabi nilang archive. So dahil siguro mabilis na yung pangyayari, nakalimutan nilang i-discuss yan. So they had a vote on that, archive lang. Ngayon, again, it is possible, maaring mahirap, but if they have the numbers and the political will, kung babaliktad ang Supreme Court at sabi, wala naman palang problema dun sa impeachment complaint, pwede nila itong i-revive kung they have the numbers again. But ito ang problema na nakikita ko sa pagsusuri. Kung ma-maintain yung sinasabi ng Supreme Court na pag hindi nyo in-actionan yan, pag in-archive nyo, deemed terminated. Eh di, sasabihin ng kampo ng Vice President, na-terminate na yan. One impeachment per year lang.
So that's the big difference between archiving it at yung proposal ni Senator Soto, i-table lang muna natin. So yun ang sa tingin ko nakikita ko na maaring maging legal consequence ng archiving. Kung hindi mababago yung sinasabi ng Supreme Court na pag hindi na actionan yan o na-archive, deemed terminated, edi yun na yung unang impeachment case. So maghihintay ka ulit ng susunod na taon. Yun ang hindi masyado naiintindihan ng taong bayan. Parang sinasabi, yung tabling at sa archiving pareho din naman. Meron kasing, because of this controversial ruling, maaaring erase naman yan ng respondent. Okay, lastly po, attorney, sa inyo pong pananaw, ano po yung parang epektong nakikita po ninyo ng desisyong po ito ng Senado sa integridad po ng impeachment process sa ating bansa? Well, sa tingin ko, maging mas mahirap na ang impeachment process. And which is very unfortunate kasi dun sa zona ng ating presidente, sabi niya, dinabas niya yung korupsyon eh. At yung Supreme Court mismo, ina-acknowledge niya may corruption pati sa judiciary, sa mga legislators, kina-question nila yung mga hindi tamang ginagawa, pati sa executive branch. But then, follow the leader eh. Kung mahirap natin panagutin yung mga pinakamataas na opisyal ng gobyerno dahil sa mga additional requirements na linigay ng Supreme Court, saan natin pupulitin yung iba? Di ba? Mas maganda sana kung yung intent ng framers of the 1987 Constitution masunod. Which is, klaro, sinasabi na ng mga nandun yung ginagawa ng Constitution, the intent was really to make it easier to hold accountable our high government officials. This decision definitely doesn't do that. Mas mahirap. Pangalawa, yung Supreme Court, para bang kung ito mapapalampas o hindi mababago, anytime pwedeng makialam yung Supreme Court at lalong-lalo na sila din pwedeng ma-impeach. So yung medyo iniba nila. At yun naman ang sinasabi ng spokesperson nila na marami kaming iniba dito. And then lastly, of course, is the fairness of it. Na we give everyone the benefit of the doubt, but it will be very unfair to our elected congressman na yung bang sumunod sila sa sinasabi niyong mga alituntunin tungkol sa impeachment, pero nung natapos na, papalitan nyo naman pala, tapos gagawin yung retroactive. That's not fair at all.